Papa! So, Papa! Good morning, mga Inday. Sorry, nagmamadali ako kasi kinukuha ni Dudong si Savi. Kagigising lang. Tapos nag-prepare ng breakfast si Dudong. Ayan. Ano ko na yung gift? So, signature ko yung Inday yung bra. Wait. Saan ako? Dito ako pupasto. Lagyan ko nung para hindi mahalata. Good morning! Ay! Summer Happy Father's Day, Papa! Father's Day! Happy Father's Day! Happy Father's Day, Papa! We will be so sweet to Papa today. Once a year we will be sweet. Happy Father's Day, Papa! Papa mag all the chocolates today. Wow! You can drink 2 beers today. Happy Father's Day, Papa! Oh, Papa. Papa baby. Ay, Papa baby na naman, Papa baby. Ja, het is dan stoeien, weet je nog? Pagkakuha niya ng tinapay, mga Inday, kuha kasi siya ng tinapay. Bigyan natin ang ating regalo. You have. Huh? Papa, bigyan na, Papa. Papa. Bigyan na, Papa. It's Happy Papa's Day, Papa! Ano, Papa na? Wow! Well, love. First of all, happy Father's Day. Yeah! Thank you for all the love and support that you have given to us. I hope that you will never change. Next week we'll be a family with 4 members. Wow! I can't wait to see our little girl. That will complete us. We love you so much. Val, Savi, and the baby. Oh, take your time. Good time. I will. Thank God. And... Ta-da! Yes! What did you buy? When? How did you do it? A secret for your tennis. Yeah, because Oh, you can sit it's on like 3 times a week. Or everyday tennis. Mario. Wow! Summer Happy Papa's Day! Yeah, no. Ja, dat is wel heel fijn. Yeah, you're gonna really use it. Ja. Maar mooi ook. I like it. Yay! Papa. Papa! Mwah. So, Papa. Ah, lagyan natin. Ako mamagusto. Nice love. Mooi. You like it? Ja, I like it. Dat is ook niet something I need. Ayan, nagustuhan niya mga Inday. Something he needs. Kasi napapadalas kasi pagtitennis niya. This is leuk. So, kakain muna kami mga Inday. Happy Father's Day sa lahat ng tatay. Happy Father's Day, Tay! Oh ja, tatay. Happy Father's Day. Hè? And Papa yan, Happy Father's Day. Oh ja, tatay ook. Oh shit, heel veel. Kakain muna kami mga Inday. Als jij groter bent, gaan wij samen hè, met z'n tweeën hè? Papa en Savi tennissen. Ja, tennis. Ayan, zeg maar. Fijne papadag. Kus, kus, tot snel. Flankjes. Fijne vaderdag. Tot snel. Puntahan natin ang mag-ama. Nagdidilig sila ata ng mga halaman. Yung pears nga pala namin, may bunga na. Ayan o. Pear. Ayan.
Sabi. Wow, tomat eh? Ja, tomat. Kijk, tomat. Yeah. And mga Inday, may bunga na din ang kamatis namin. Wagen. May De papak- water. Oh yeah, water. Papakita ko. De water. Oh, Ayan o. deze zangen. Sabi, vis i handen. Ja. Oh. Wow. Moro. Tapos ito, tinanggal yung net kasi biglang lumaki mga Inday. And malalaki na yung apple natin. Ayan. Siguro in one month, mas malaki. As in, apple na talaga siya tingnan in 1 month. It's nice, with fruits. And meet our new family member. Tada! May manu kami. So, parang nasa probinsya lang kami. Ayan. Mga mangingitlog yan pagdating ng panahon. We will not buy in the future egg. Happy Father's Day! Ay, pasok muna ako. Mainit actually. So mamaya mag-walking kami sandali. And ay, ayusin ko na muna yung table. Sobrang kalat ng table. And chika ulit tayo maya-maya mga Inday. More moments later. Ako lang mag-isa dito kasi yung dalawa, ayan, nasa lake, naliligo. And ayokong sumama kasi nga mainit. Mabilis na kasi ako hingalin, mahilo. So, sabi ko dito lang ako magpapaiwan. Tapos mamaya, sabi ni Dudong, pupunta daw kami sa strawberry farm. Actually, pwede kang magbayad lang, tapos ikaw yung magpipick ng strawberry. Kaya lang, namalengke kami kahapon mga Inday. Tapos, 1 kilong strawberry yung nabili namin. No, 1.5 kilos actually. And, ano na lang, playground na lang kasi may playground din doon. Malaki din yung playground nila. So, sabi ni Dudong, in an hour, babalik na sila. Tapos, i-on ko tong ano na to, magtutulog-tulugan ako. Kasi usually mga Inday, yung ginagawa niya pag natutulog ako, lapit yan si Dudong sa akin. Tapos, alam mo yun, yung nag-aalala kung okay lang daw ako, tapos hawak-hawakan niya yung chan ko. So, hindi ko alam ano yung gagawin niya ngayon. Mostly ganon. And, ayan, ipapakita natin kung gaano kamaalalahanin at maalaga itong si Dudong natin. And of course, si Savi, kahit tulog ako, kinikis ako ni Savi dito. Kasi, for example, ganito, nag-take ako ng nap afternoon, tapos siya gising, ikikis niya ako kasi gigisingin niya ako mga Inday. Unless na lang kung sa taas ako natutulog. So, pag dito ako sa sofa, nagtitake ng nap, ayan, ano yan siya, magkikis-kis yan siya hanggang sa magising na ako. So, ayan, ipapakita natin yung kaganapan maya-maya mga Inday. 1 hour later. Waar wil je met uit? Waar? Love, I will deliver smoothly and quickly. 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 One. One, two, three. 1, 2, 3, 4, 5. Altijd is kort jakje ziek. Poes, poes. Altijd is kort. Zo kom jij, Sabi. Ja, baby, hè. We stappen huilen toen jij komt. It was supposed to be me who will cry and then you call your mom and then and then I told you it should be me who will cry and then you cry when you told your mom. No, it's cute. Mijn eerste zoon, hè? Mijn zoon. Ja, je bent mijn zoon. Ja, jij bent mijn dochter. Ik ben een zoon en een dochter. 1 hour later. Hello mga Inday. So, kakababa lang namin sa sakyan. And, ayan. Pupunta kami dyan. Yan, strawberry farm mga Inday.
Yeah, Teddy. Yeah. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so that's now. good. It's Dan moet je like wel schoenen uitdoen, hè, luck is daar. raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. So, andito na yung order namin. Not for you, eh? Just a bit. You get big belly. Chocolate. Tapos with strawberry. Me too. Hindi niya ako pinapainom kasi matamis daw. Tapos nagpapainggit siya. You be brave. Hold on. I will sacrifice for you and eat it all. I will be a big help for you. Yeah? Ah, shit. Laat niet te pillen. Chocolate, sorbet. Dus je kunt alles doen. Wow! Wil je ook aardbeidjes chocolade? Kijk. Wow! Doe je zo en dan in de chocola. Hier. Dan erin. And if you drop, you have to sing a song. It's normal if you drop. Oh, pas op. Pas op voor je kleren, hè? Dat is maar weer eten. Even zo. Oh, we don't have tissue, love. Ja. Dus goed. Snel, snel, snel! Snel! Alles! In de mond. Alles. Doe maar in de mond. Helemaal. De aardbei in de mond. Zo. Kijk, Oh my zo. gosh, wala tayong tissue. We don't have tissue. Look at Savi. Wow! Ako taga-video lang. Hindi ako pinapakain ng madami. Next week, you can eat all you can. Pwede. Milkshake. Sus, ang muka. Tingnan nyo, nagka-chocolate na. More moments later. Pauwi na kami. Ay, naubos na yung ano nila. Kunti lang yung inano ko. Kinain ko. Kasi bawal daw. Bawal din naman talaga. So, andun sila. Last laro ni Savi. Tapos after, ayan, uwi na kami. So, ito lang yung celebration namin ng Father's Day, mga Inday. And masaya naman as long as magkakasama kami. And sabi ko nga, last weekend namin to na 3 kami kasi next weekend 4 na kami, mga Inday. So, ayan, we can't wait to see Inday Gamay sa aming mga bonding moments at mga travel soon. So, medyo na-delay. Hindi kami nakapag-travel now kasi nga buntis ako. Pero, ayan, in few months, ayan, kung pwede nang mag-travel ng kaunti si Inday Gamay. So, ayan, gugura na ang Family Ritzma adventure. Moments later. Ayan, nasa bahay na kami, mga Inday. So, it's a very enjoyable, memorable, happy bonding ng Family Ritzma sa araw na ito, Father's Day. So, ayan, super happy naman ang mag-anak, mga Inday. So, that's the most important, maging happy si Dudong Gamay, si Papa at si Mama, and of course, the coming Inday Gamay. And, ayan, so, yun yung mga kaganapan. Nag-celebrate kami ng very, very simple na Father's Day dito. So, yun lang. Normal na kain, tinapay with cheese. And, ayun, yung inabot natin yung gift natin kay Papa, gift namin ni Savi. And, natuwa naman si Papa kasi nga, ayun, as in, magagamit talaga niya. Hindi yung ilalagay lang niya, i-display. So, magagamit talaga niya. Every time magte-tennis siya. And, ayun, yung hidden camera ko na sinat up kanina. So, ganun talaga siya, mga Inday. And, I really admire him na, as in, minomotivate niya ako. Kasi, of course, nakikita ko sa video sa YouTube, ano yung ginagawa pag ini-induce labor. Pero, syempre, iba yung feeling pag ikaw na yung di ba? Gagawan nun. Ikaw na yung lalagyan ng parang balloon. So, pero parang kinakabahan ako. Pero dahil sa motivation niya, ay may pakanta-kanta pa siya na I will deliver smoothly and quickly. Ayun, paulit-ulit. So,
ano naman, nagiging ano naman ako, kampante ako. As long as nasa tabi ko siya, kasi nasa tabi talaga yung papa. Pag manganganak yung mga ano dito, yung mga wife nila, nasa tabi yung, ayan, yung mga partner nila, yung mga asawa nila. So, ayan, hawak-hawak yung kamay. So, like for example, yung kay Savi, siya yung nagbibilang. Kasi, kailangan, ayan, up to 10 and then ire. Tapos, count na naman siya. 1, 2, 3, up to 10, then ire ako. So, ganun. And, malaking tulong yun para sa atin, di ba mga mga inday. And before natin tapusin yung video for today, magsha-shoutout tayo mga inday. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. So shoutout sa iyo, Sis Jen of Phil British Family Vlogs, Arlen Banson, Elizabeth Mas, Mami G, Filipina in India, shoutout sis Jo Atencio, Ikats Vlog, may ka-team Kavay, and of course it's yan, di ba? Isama na natin si Maarting Maldito. Phil Swiss Life Vlog, shoutout. Mul Family, Vicky Bunyal Huerta, Rosemary Skin Adventures, Bel Goles, The Romito Family, may sikat tayo. Salamat sa pag-support sa aming mga small YouTuber. Sis, ayan, The Romito Family. Amy Mascarinha, Norma Hernandez, shoutout sa you sis. Joyce Berntsen, hello Dai, shoutout. Pinay Moms Vlogs. BNB Family, Rosana Elias, may sikat din tayo mga inday. Thank you for dropping by sis Rosana. Mama and Mariam, Justin Channel, Sweet Hannah's Baby Lullabies, Lorna Mon, Adela Destajo, si Victoria Camero, shoutout si Liam Boy Dutch Filipino, Daijan, shoutout, Susan Samonton Person, Melissa Di Dios, Noemi Abalahon, RFM Vlogs in Nepal, ayan, sis Ruth, shoutout, Nisa G, Una Lai Leslie, shoutout, sis Aisa, shoutout, The Palo Family, Serendipity Fishing, Mike and Judas Las Vegas, ayun yung sexy natin na vlogger, Cherry De Los Santos Marfe, si Ruby de la Rosa, Tita Ruby, shoutout, Luvis Channel, Melissa De Dios, Love Asti, Christina sa UK, shoutout, Cecil Mendoza, Lito Vega, Annalisa De Jarisco, shoutout, si Sis Alicia Branya, si Sis Miram Kala, si Sis Nanette Bandico, si Sis Tess Bonavides, Phil Italian Family, shoutout, Sis Benita Castro Mayor, Rename Castro Nuevo, Papa Ver Channel, Jen San, alam sis Jen, shout out, friend ko dito sa Netherlands. Amy Mascarinha, si Chichian Laika Vlogs, Wency and Kapila, si It's Winter, sis Farah, shout out, si French and Filipina Vlog, shout out sa inyo. Lebib Family, ayan, may sikat tayo. Shout out sis, si George and Lynn, shout out, si Jessica Musni, shout out, Delin Adams, ang dami, no? Sis Angie Begino, shoutout sis. Lorna Mon. Edna Chua, shoutout. Frau Jean, shoutout. And, sino pa ba? Last but not the least, si Sis Melissa Di Dios. So, ayun mga inday. Ayan, kompletos recados na tayo. May shoutout tayo for today, Father's Day. Ayan, bonding, family bonding. And, ayan, basta, happy lang tayo sa life mga inday para walang stress. Ayan, bumata tayo, hindi tayo tumanda tingnan dahil sa kakaisip at kaka-stress. So, that's all for today. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Ingat po kayo lagi mga inday.